Mapagpalang araw po, Sir Casper. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Jigs. Ako po ay 35 taong gulang na. May asawa na po ako at mga anak. Nakatira kami sa isa sa mga masasayahing bayan dito sa Bacolod, Negros Occidental. Bilang isang lokal na mamamayan, nakasanayan ko na ang makipag-jamming sa aking mga kapitbahay. Minsan, isa sa isang linggo. Ang trabaho ko ay pagkakarpentero. At hindi sa nagmamaganda ay marami akong naging suki na kadalasan ay ang ginagawa ko ay ang pagre-repair ng kani-kanilang mga bahay. Ang asawa kong si Linda ay walang problema pagdating sa pagkikipag-inuman ko sa aking mga kaibigan. Siya man ay minsan nakikijamming din, bagamat hindi pa din nawawala ang pagiging maalalahanin niya sa panahon ng pag-uwi ko. Ang dalawa kong anak ay maaasahan na sa bahay. Si Jane na 17 anyos at Kyle na 15 anyos. Siguro po nagulat kayo sa laki ng edad ng aming mga anak. Pero iyon po ang totoo. Maaga kaming nag-asawa ni Linda. 18 lang ako, samantalang 16 naman ang aking asawa. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging mga batang magulang namin ay masaya ako. Dahil na itataguyod namin ng maayos ang aming mga anak. Si Jane ay may sarili ng sari-sari store kung saan doon kami kumukuha ng aming mga pangunahing kailangan. Nasa high school naman si Kyle. Samantalang si Jane naman ay second year college na nun. Pangarap niyang makapag-abroad kapag sunerting makapagtapos sa kursong kanyang pinapangarap. Kung ako ang tatanungin, hindi ko naman sila pipigilan sa kung ano ang gusto nila. Masasaya kami ni Linda kung magsisipag-asawa na ang aming mga anak. Swerte na ang makapagtapos, depende na din kung makakaya pa naming itaguyod ang dalawa sa kanilang pag-aaral. Kahit pa paano, nabigyan ko sila ng matibay at maayos na tahanan mula sa sarili kong kakayahan bilang isang karpentero. Ang nakakatuwa pa, pangarap ni Kyle na maging arkitekto para daw mas mapaganda pa ang aming tahanan. Kaya napakaswerte ko sa kanila. Sa mga kapitbahay lang naman ako nakikipag-inuman. Beer lang naman at hindi iyon alak na nakakalasing ng todo. Mababait naman sina John at ang asawa niyang si Melanie, na kadalasan ay siyang kasama namin ni Linda sa pagkikipaghuntuhan. Ngunit nitong bago lang, dumating sa aming lugar si Brando, isang ex-convict. Sa pagkakaalam namin, nakulong si Brando sa salang pagpatay at pagnanakaw. Halos 6 na taon din siya sa kulungan. Kung bakit nabigyan siya ng parol, kaya siya nakalaya. Sa totoo lang, ayaw ko kay Brando. Masyado siyang mayabang at isang literal na bule. Sa katunayan, natatakot kami sa kanya tuwing lumalapit siya sa amin para makipag-jamming. Kung ano-ano pa ang mga binabanggit niya sa amin, kay siya daw ang hari sa selda. Siya ang kinakatakutan at marami raw siyang binubugbog doon. Naaasar na ako sa kanya pero pinakapipigil ko lang ang aking sarili dahil sa pakiusap ng aking asawa. Ayoko naman nang magkagulo kami at ako pa ang maging dahilan. Kilala ko ang mga hilat siya ng pagmumukha ni Brando. Siya ang tipong nananaksa kapag nalagay sa alanganin. Kapag pinatulan ko siya, nakakasiguro ako na kami naman ang pamilya ko ang mapagdidiskitahan niya. Kahit nakakairita na ang kanyang mga kwento, hinahayaan ko na lang siya. Kahit kasi umiwas pa kami ay may mga panahon talaga na natatimingan niya kami. Hanggang sa isang araw nun,
Kakauwi ko lang sa aking trabaho nang tawagin na naman ako ni John sa katapat na bahay. Maging si Melanie na kanyang misis ay pani ang tawag kay Linda. Kaya nagngitian kami ng aking asawa at nagkasundo na tumawid na muna sa tapat. Araw iyon ng Sabado at nagkataong nariyan sina Jane at Kyle. Nagpresenta si Bonson na siya na muna ang magbabantay ng tindahan, samantalang si Jane naman ang magluluto. Napangiti kaming mag-asawa at inakbayan si Linda habang naglalakad. Binati kami ni Melanie. Sabay sabing wala daw kaming kakupas-kupas. Tipid lang kaming ngumiti at naupo sa inihanda nilang monoblock chairs. Naisip ko din, tila ba ito na ang bonding moments namin ng kaibigan kong itinuturing ko ding matalik na kaibigan. Si Melanie naman, nagpunta sa kusina para ayusin ang inihahanda niyang pulutan. Dali-daling sumunod si Linda para tumulong na. Hinayaan ko na lamang. Ilang minuto lang. Napangiwi kaming dalawa ni John nang nakangising dumating si Brando. Napatayo ako tsaka aambahan na sana ng pagsita ang lalaki. Nang pigilan ako ni John. Sabi niya, huwag ko na daw papansinin si Brando. Total may darating naman daw mamaya para siyang magbigay ng sakit ng ulo sa lalaki. Gusto kong itanong kay John kung sino ang kanyang tinutukoy. Pero bago pa man siya makasagot ay may napatao po sa may tarangkahan. Tumayo ako at pinagbuksan ang gate ang taong ngayon ko lang nakita. Medyo chinito at bahagyang nakangiti na hindi naman umaabot sa kanyang mga mata. May makinis na gupit sa buhok at matangkad. Natatandaan ko, kulay abuhing t-shirt na may tatak na jog ang suot ng lalaki noong mga oras na iyon. Sa tansya ko din ay nasa 30 anyos ito. Kinumusta ko siya at tinanong kung ano ang aking maipaglilingkod sa kanya. Nagpakilalang lalaki bilang si Andro at kaibigan niya raw si John. Nilakihan ko kaagad ang bukas ng gate tsaka pinapasok si Andro. Binati niya lahat ng mga tao sa bakuran. Ngunit humirit si Brando. Sino raw ang lalaking kasama ko at bakit nag-imbita pa daw ako ng totoy? Hindi ko siya pinansin at naupo na sa aking pwesto. Tsaka naman dumating sina Melanie at Linda na dala ang aming pulutan. Habang pinagmamasdan si Brando ay nanggagalaiti ang mga bagang ko. Napapansin ko ang malalagkit na titig niya sa aking asawa na tinataasan naman ang kilay ng huli. Gusto kong umagalpak ng tawa. Kilalang mataray si Linda at wag lang siyang lolo-koloko sa aking asawa. Ilang tao na ang nasuntok nito sa muka. Si Andro ang nagsilbing gunner ng aming inuman. Ang aming mga asawa naman ay walang ibang ginawa kundi ang magkwentuhan at kumain ng sisig na siyang pulutan namin. Si Brando, nagsimula na naman sa kakapalan ng kanyang apog at pagkakwento ng walang katapusan niyang kayabangan. Inis na ako sa kanya pero hindi ko naman magawang umangat. Sa tuwing manggigigil ako ay pinipigilan ako ni John at tinititigan. Para bang sinasabi niya sa akin na hayaan ko na. At magsasawa din si Brando kapag napansin niyang walang pumapatol sa mga sinasabi niya. Nanahimik ako pero iniinom ko ang tagay na para sa akin. Kapag sinasalina ni Andro ng laman ang baso para ibigay kay Brando, napapangisi ako. Nakita ko kasing kumikibot-kibot ang labi niya na para bang may ginagawang kababalagan. Nasagot ang aking naiisip nang ibigay niya ang pang-anim na tagay kay Brando. Tsaka umayaw na ang lalaki. Tawang-tawa na pinuna ni John si Brando at tinanong kung bakit umayaw na ito.
Nakakala ba namin tigasin siya at walang tagay na inuurungan? Kagaya ng sinasabi niya. Umiling lang si Brando sa sinabi bigla daw kasing sumama ang kanyang pakiramdam. Hindi na nga siya nakapagpaalam pa para magpahinga. Basta na lang naglakad si Brando pa uwi. Dahilan para magpalipat-lipat ang tingin ko kina Andro at John. Seryoso ang mukha ni Andro pero iba si John. Tila ba nakampante pa ang kanyang mukha nang umalis si Brando. Kaya pasimpleng tinignan ko ang basong ginamit. Naningkit ang aking mga mata nang may makita akong bagay na biglang gumagalaw-galaw sa bibig ng baso. Sigurado ako, mga uod ang bagay na iyon na nainom pa yata ni Brando ang iba. Gusto ko silang setahin pero hindi naman ako makapagsalita. Umayaw na ako nang sabihin sa akin ni John na gusto ko pa bang dagdagan ang tagay namin. Nagpaalam na kami ni Linda at umuwi na. Hindi naman ako lasing at nakapaghapunan pa kami pagdating sa bahay. Natuwa ko nang magpresenta ang aming mga anak na maglilinis ng kusina at sa aming pinagkainan. Tapos kaming dalawa daw ni Linda ay magpahinga na sa kwarto. Nahiga na kami ng aking asawa ngunit tila ba walang anumang nangyari sa kanya. Saglit pa kami nagkwentuhan saka napansin kong nagbasa na ng libro si Linda. Iyon ang kanyang ginagawa para antukin hanggang sa tuluyan ng makatulog. Ako naman ay nananatiling kina John ang isipan. Hindi ko alam kung bakit bigla akong nagduda sa kasama niya, yung si Andro. Para kasing kakaiba ang dating ng kanyang ginagawa na ritual para kay Brando. Parang may laman. Kinabukasan, nabalitaan na lang namin na dinala na pala sa ospital si Brando. Magdamag daw sumakit ang kanyang ngipin at tiyan, kaya isinugod na ang lalaki sa paggamutan. Galit na galit naman ang nanay niyang si Aling Bebang dahil sa bahay daw ni John huling kumain ang kanyang anak. Tapos nagkasakit na daw ito. Wala naman akong maisagot dahil kaming lahat kumain ng niluto ni na Melanie at wala namang nangyari sa amin maliban kay Brando. Nang gigigil na sumabat ang isa sa mga kabatian namin na si Manang Sonia at sinabing baka raw na karma na ang anak ni Aling Bebang dahil sa taglay nitong kayabangan. Wala na daw kasi itong ibang ginawa kundi ang mambuli. Kahit matanda na at magbuhat ng sariling bangko para ipaalam sa lahat na siya ay isang magaling at walang nakakahigit. Hindi nakasagot si Aling Bebang. Nangangalit ang mga bagang na lumapit siya sa akin. Aniya. Humanda lang daw kami kapag nalaman niyang may kinalaman kami sa pagkaka-ospital ni Brando. Kinabahan ako, pero bumulong sa akin si John at wala daw kaming dapat ikatakot. Wala naman kaming kasalanan. Pilit ko na lang na kinalimutan ang bagay na iyon hanggang sa matuling lumipas na naman ang isang araw. Kinaumagahan, isang nakakahindik na balita ang aming natanggap. Natagpo ang patay si Aling Bebang habang naglalakad papunta sa ospital kung saan naka-confine si Brando. Ayon sa mga otoridad, isang mga ngalakal daw ang nakatagpo sa ginang sa gilid ng bangketa. Wakwak na ang dibdib at nawawala ang mga lamang loob. May nakapagsabing baka raw na biktima ng isang mabangis na hayop ang ginang. Ang iba naman ay sinasabing baka raw may mga taong nakaaway si Aling Bebang, kaya siya pinaghigantihan dahil kilalang masama ang ugali niya. Ayon naman sa mga nakakatanda, baka raw biniktima si Aling Bebang ng mga aswang, lalo na at kita naman talaga sa itsura ng bangkay nito na inatake mo na ang ginang, pinagkakalmot at tinanggalan ng lamang loob hanggang sa mamatay.
Sa huling sinabi ng mga matatanda kami hindi nakapagsalita. Nasa kumpulan kami at sa totoo lang, hindi ko maiwasang hindi magduda kay John. Kaibigan ko siya at nagsisimula na kaming maging malapit sa isa't isa. Kung talagang wala siyang kinalaman, baka pwede niyang itigil ang kung anumang binabalak nila ni Andro. Ang balita ng pagkamatay ni Aling Bebang ay nakarating sa kaalaman ni Brando. Galit na galit ang lalaki at nagdedeman na kailangan na daw niyang umuwi. Ayaw sana siyang payagan ng doktor, ngunit dahil mapilit si Brando, ay walang nagawa ang mga taga-ospital. Alam nila kung ano talaga ang reputasyon ni Brando at natatakot silang malagyan ng gripo sa tagiliran, kagaya na lang ng mga taong nabiktima ng lalaki. Nagkataong nasa bahay ako noon nang nagwawalang sumisigaw na si Brando. Nasa harapan na ito ng bahay namin. Nauna nang magpatawag ni Jen ng tanod. Kaya lumabas ako at tinanong si Brando kung ano ba talaga ang kailangan niya. Nagwawalang sinabi sa akin ni Brando na may baliw daw na nangyanggaw sa kanya. Kailangan daw niyang malaman kung sino sa aming tatlo nang sa gayon ay malaman niya kung bakit ito ginawa. Umiling ako at sinabi sa kanya sa malumanay na boses na wala naman akong alam sa mga yanggaw. Mas mahalaga pa din sa akin ang trabaho para may maipakain ako sa aking pamilya. Kung nakasabay ko man siya sa pag-inom, ay dahil lamang iyon sa pagnanais kong makarelax kahit papaano sa maghapong trabaho. Hindi na ako kinulit pa ni Brando. Maya-maya, humingi siya ng pasyensya sa akin. Naging mayabang lang daw siya dahil ayaw niyang ipakita sa mga tao na hindi siya handa. Baka raw imbis na batiin siya ay husgahan pa siya ng mga tao. Ewan ko ba. Nang marinig ko ang paghingi niya ng pasyensya, ay alam ko na kaagad na nagsisisi siya. Marahil sa nangyari sa paligid niya. Wala nang ibang pamilya si Brando bukod kay Aling Bebang. Ang ginang ang naging katuwang niya sa lungkot at saya. Nang gabing iyon, maagang nagpaalam si Brando. Wala siyang napansin sa matatalim na tinginan ni John at Andro. Nagulat na lang ako nang kausapin ako ni John at ipinagtapat na si Andro pala ay isang aswang. At ang mga tagay na ibinibigay nila kay Brando ay may laman. Bigla akong kinilabutan sa kanilang tinuran. Naitanong ko sa aking sarili kung anong klaseng laman ba ang pinapainom nila sa lalaki. Ngumisi silang dalawa sabay sabing niyanggaw daw nila si Brando. May pinakain silang tila uod sa kanya. Natitira lang ng ilang araw tapos kusa ng lalaki. Hihigupin nito ang kanyang natitirang dugo hanggang sa ang katawan na lamang ng lalaki ang matira. Pagsapit ng kabilugan ng buwan, unang magbabago ng anyo si Brando at magiging ganap na aswang. Ewan ko ba, sanlaksang kilabot ang naramdaman ko. Hindi ko alam kung nagsasabi ba talaga sila ng totoo o hindi. Naisip ko kasi na ginugod time lang ako ni John. Sa pagkakakilala ko sa kanya ay mabait naman. Ngunit ng mga oras na iyon, gustong magbago ng paningin ko sa kanila. Sila din mismo ang nagdungis ng kanilang magandang pangalan sa aking mga mata. Naging maalalahanin ako kay Brando nitong mga nakaraang araw. Maging si Linda ay sinabihan ko sa aking mga nalaman at nagulat ako na naikwento din pala ni Melanie ang mga bagay na iyon. Hindi ko lubos maisip kung bakit natiis ni John na maging masama para lang makaganti. Gayong kahit mayabang si Brando ay hindi pa naman ito muling nakakapanakit sa amin.
Totoong nakakaasar ang kayabangan ni Brando. Nakikiinom siya sa umpukan ng mga kalalakihan nang walang ginagasta. Pero hindi pa napabalita na nanlamang siya. Marahil nakapatay nga si Brando, ngunit kaya nga siya nagbigyan ng parol, at dahil sa marahil, nagsisisi siya. Matuling lumipas sa mga araw. Sinusubukan kong umiwas kina John at pinakakaswal na paraan. Maging si Melanie ay nararamdaman kong nahihiya sa amin. Hindi ko na kasi nararamdaman na kinakawayan ng babae ang aking asawa. Wala namang problema sa akin kung magpansinan sila. Kailangan ko nga lang pagsabihan si Linda na mag-iingat at huwag basta-basta tatanggap ng kahit ano mula sa kanila. Si Brando ay nabalitaan kong pinakakawawa. Noong isang gabi, namataan siya ng isang tanod na basta na lang daw nagbago ang anyo. Nagkaroon ng pakpak at matatalas na kuko. May inatake itong lasing at nilantakan, kaya gayon na lang ang galit ng mga taong bayan. Sinugod nila at tinaga si Brando ng kanilang makita. Hindi man lang nila binigyan ng pagkakataon ng lalaki para makapagpaliwanag. Matabang na gumanti ako ng salita nang minsang magkasalubong kami ni John sa kalsada. Sabi niya, wala nang bule. Balik dating gawin na daw kami. Pilit ko siyang initian at sinabing susubukan ko na lang. At marami pa akong kailangang trabahuin. Alam kong nararamdaman nila ang pag-iwas ko at nagpapasalamat din naman ako na hindi na sila lumalapit pa sa amin. Pero mula noon, literal na nasira ang pagkakaibigan namin. Nang dahil sa kanilang ginawa, isang buhay ang nasayang. Ay mali, dalawa na pala. Asar din naman ako kay Brando, pero hindi ko naman hinangad na mamatay siya dahil ito ang pinakamasamang bagay na pwede kong hilingin sa kapwa ko. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa pakikinig. More power po sa inyong channel, sir, at God bless. Muli po, ako po si Jakes ng Bacolod. Simula pagkabata ni Piping ay narinig na niya ang tungkol sa katauhan ni Lolo Wale na kapitbahay nila. Sa murang edad na 8 taon noon, ano lang ba ang alam niya bukod sa mag-igib ng tubig at maglaro ng buong araw? Kahit abutin pa sila ng takip silim ng kanyang mga kaibigan, ay wala siyang pakialam. Hanggang sa hindi na nila namalayan ang pagbagsak ng napakalakas na ulan. Ninais pa nilang magtampisaw sa tubig ulan at ang kanilang naipon na mga tuyong kahoy para sa napanggatong ay basang-basa na rin, ngunit wala silang pakialam. Nang tumila na ang napakalakas na ulan, ay tsaka lang nila naisipang umuwi. Hindi pumasok sa kanilang isipan na mag-uumapaw ang baha sa malaking ilog na kanilang madadaanan pa uwi. Tsaka lang nila napagtanto nang nasa harapan na sila mismo ng ilog. Hala ka, Piping, lagot tayo. Tignan mo ang ilog, ang taas na ang tubig baha. Paano tayo nito? Tanong ng naiiyak na kaibigan niyang si Nonoy. Binaba niya ang kargang kahoy at umupo sa tabi ng ilog. Sa kanilang tatlo ay siya lang din ang medyo malaki ng konti, kaya nag-alala na rin siya sa kanyang mga kasamahan. Sinubukan pa niyang bumaba para tignan kung kaya nilang suungin ang tubig baha. Diyan lang kayo ha, huwag kayong sumunod sa akin, utos niya sa mga ito. Kabado siyang lumusong sa tubig habang nakakapit sa ugat ng kahoy na nakausli sa gilid ng ilog. Nasa tabi pa lang siya ay ramdam na niya ang bugso at lakas ng agos ng tubig, kaya agad na rin siyang umahon sa tubig. Umiiyak na ang dalawa niyang kaibigan na si Nonoy at Ontoy. Nag-umpisa na rin siyang mataranta, ngunit kailangan niyang kumalma. Ayaw niyang umiyak din sabay ng mga kaibigan,
at baka lalo lamang ang mga itong umiyak. Matagal silang nakaupo sa gilid ng ilog at ewan din niya kung bakit wala man lang sa mga magulang nila ang nag-aalala at sinubukan na hanapin sila. Hanggang sa dumating ang matandang kapitbahay nila na si Lolo Wale. "Nakong mga bata kayo, bakit nandito kayo sa gilid ng ilog? Paano kung mahulog kayo sa tubig at maanod sa baha?" Galit na tanong ng matanda. Kagat nito ang labi na halatang pinipigil ang gigil. "Inabutan na kasi kami ng malaking ulan. Ayan po, tataas pa lang tubig ng ganito. Nakakatakot," sagot ni Piping. "Ali kayo, iwanan nyo na muna ang mga dala nyong kahoy. Sumakay kayo sa aking kalabaw," utos ng matandang si Lolo Wale. "Po, hindi malulunod ang kalabaw nyo. Napakalalim po ng tubig," takot na wika ni Piping. "Marunong lumangoy ang alaga ko. Tsaka paggabi na, delikado kung maiwan ko kayo dito. Mahirap na. Maraming masasamang hininga sa paligid." Tila wala namang naintindihan ng magkaibigan sa sinabi ng matanda. Sa kasabikang makauwi dahil giniginaw na rin, ay agad silang sumampar sa kalabaw. Kabado sila habang nag-uumpisang tumawid ang kalabaw. Kapag malunod o maanod ang kalabaw, lagot silang magkaibigan. Siguradong hindi sila bubuhayin nang nanggagalaiti at rumaragas ang tubig baha. "Kumapit kayong mabuti. Huwag galaw ng galaw. Relax lang kayo," saway ng matanda. Napakagaling ngang lumangoy ng kalabaw ni Lolo Wale. Tuwang-tuwa sila nang makatawid na sa ilog. Nakasunod lang sila sa nakasakay na matanda sa kalabaw nito. Bago sila bumaba ay nagpaalam naman sila at nagpasalamat sa matanda. Saktong nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Ang buong akala ni Piping ay walang pakialam ang kanyang mga magulang sa kanya. Iyon pala ay makasalubong niya ang ina. Bit-bit ang sanga ng bayabas. "Kahit kailan puro sakit sa ulo lang ang binibigay mo sa akin na bata ka. Halika rito. Makakatikim ka sa akin," galit na wika ng kanyang ina. Hinila na siya nito pauwi ng bahay. Sa pintuan pa lang ay napakalakas na hampas na kaagad ang kanyang natikman. "Aray ko po, nanay." "Aray pala ha. Eto pa." Sabay palo ulit. "Ano? Uulitin mo pang magpagabi sa kung saan?" "Hindi na po, nanay." Umiiling na sagot niya. "Alam mo bang napakabangis na aswang iyang si Lolo Wale? Nakasunod pa kayo doon." Hindi nagsalita si Piping sa sinabi ng ina. Kung magkukwento siya tungkol sa pagtawid nila ng ilog, sakay ng kalabaw ng matanda, ay sigurado siyang mas magagalit pa ito lalo. Marami pa itong sinasabi na hindi na binigyang pansin pa ni Piping. Para sa kanya ay mali ang paratang ng ina niya. Mabait ang matanda, dahil kung hindi naman dahil dito ay malamang nandoon pa rin sila sa ilog, nag-aabang kung kailan bumababa ang tubig baha. Pero dahil sa ginawa ng matanda na kabutihan sa kanila ni Piping, ay naging malapit ang loob niya sa matanda. Isang beses ay ninais niyang bisitahin ang matanda sa munting bahay nito. Pinakadulong bahay ito ngunit marami pa rin namang kapitbahay. Bakuran lang ang pagitan ngunit ang sunod sa bahay ng matanda ay malawak na taniman ng tubo. At ng mga panahong iyon, kasisibol lang ng mga pananim. Gadangka lang ang haba ng mga tanim. Minsan nang nakarating si Piping sa tapat ng bahay ni Lolo Wale dahil iyon sa larong habulan nilang magkaibigan. At dahil puro laro lang ang nasa isip niya, wala sa utak niya ang matakot sa kabila ng mga sabi-sabing aswang ito. Kaya nga naintriga siya bigla nang sabihin ng kanyang nanay na aswang ang matanda. Pagdating niya sa tapat ng kubo ng matanda ay maingay sa loob.
May ginagawa ng kung ano ang matanda sa loob. Walang alinlangan siyang pumasok sa bakuran. Mukhang abala ang matanda kaya tuloy-tuloy siya hanggang sa pintuan ng kubo nito. Nakasarado ang pinto, ngunit hindi ito nakalak. Konti lang, kaya sumilip siya doon. Kaya pala maingay ay dahil may kinakatay sa loob ang matanda. Ang lansa naman sa utak niya. Biglang naglumikot ang kanyang paningin. Inikot niya ang kanyang mga mata sa paligid ng munting bahay ng matanda. Aminado siyang nakakapangilabot ang bahay dahil puro ulo ng hayop tulad ng kalabaw, baka at kambing. At kung ano pa. Nakakabit ang mga ito sa dingding at ang 3 ulo ng hayop na ito ang mas nakakatakot. May mga nakadikit pa kasing sungay, kaya nakakakilabot tignan. Napalabas ang kanyang ulo sa pintuan nang mapansin na tila lilingon ang matanda. Ngunit hindi man lang niya napansin nakita ng matanda ang kanyang mga paa dahil nakaangat ng konti ang pintuan. Dahilan kung bakit napatigil ang matanda sa ginagawa nito. Nagulat pa siya nang bigla itong bumulaga sa kanyang harapan. "Anong ginagawa mo rito?" tanong ng matanda. Napakaseryoso ng mukha nito. Natakot nga lang siya dahil puro dugo ang mga kamay ng matanda. Bit-bit pa nito ang kutsilyo na puno rin ng dugo. Lolo, natuwa lang ako sa ginawa mo sa amin kahapon. Kung hindi kasi sa alaga mo at sayo, tiyak hindi kami nakauwi sa aming bahay." "Iyon lang pala. Walang problema." "Nasaan pala ang kalabaw mo, Lolo? Napakagaling ng alaga mong iyon, biruin mo. Naitawid niya tayo sa tubig baha." Yung kalabaw ba? Namahinga na siya. Huwag mo munang hanapin sa ngayon. Tsaka umuwi ka na dahil hapon na. Mamaya niya na'y mapagalitan ka ng nanay at tatay mo." "Naku po, lagi talagang galit ang mga iyon sa akin. Lagi kasi akong nagkakamali." "Ano po iyang kinakatay niyo, Lolo? Mukhang ang laki at ang itim naman ng dugo niyan." Ganun talaga. Kaya nga umuwi ka na kasi abala pa ako." Tanging sagot lang ng matanda at hindi sinagot ang kanyang huling tanong. "Dito na muna ako sa inyo, Lolo. Wala naman sila nanay. Nandun sa sakahan." "Ikaw talagang bata ka, ang kulit mo. Hindi ka ba natatakot sa akin?" "Ba't naman ako matatakot sa'yo, Lolo? Ang gwapo niyo nga eh. Tsaka mabait kayo ah. Tinulungan mo pa nga kami. Kaya ba't ako matatakot sa'yo?" Nailing na lamang ang matanda sa kakulitan ng batang si Pipeng. Nagulat pa ito ng hinga ng pagkain ng bata. Pumasok na sila sa loob at kita niya ang napakaraming karne na nakahilera sa berha ng matanda. Kaya muli na naman siyang humiling sa matanda. "Sige na po, Lolo. Kagutom kasi." "Wala bang pagkain sa inyo?" "Walang ulam, Lolo. Saka sakaling meron ka dyan." "Ay naku, ang kulit mo, talagang bata ka." Sambit ng matanda sabay hugas ng kamay. "Itong saging na lang ang kakainin mo. Tsaka duhat. Marami ako dito. Huwag na karne. Baka hindi ka matunawan." Wala na siyang magawa nang abutan siya nito ng mangkok ng duhat at isang punpo ng saging. Dismayado si Piping subalit di rin makatanggi dahil paborito rin niyang kainin ang duhat. Pera sa saging dahil marami nito sa kanila. Ngunit ayaw rin niya iyong tanggihan dahil nakakahiya. Matapos siyang kainin iyon ay pinagtabuyan na siya ng matanda pa uwi. Gusto pa sana niyang makipag-usap dito at naiintriga rin siya sa iba't ibang ulo ng hayop na nakakabit sa mga dingding nito. "Abala ako dito, bata. Huwag mo akong galitin." Giit pa nito kaya agad na rin siyang tumalima. Habang pauwi ay taglay sa isip ang napakaraming katanungan.
Sa murang edad ay tila may sarili na siyang isip na tila ba ay nais niyang maging malapit sa matanda kahit pa sinasabi niyang kanyang ina na aswang ito. Hindi siya natatakot bagkus ay kuryos siya kung ano ang itsura nito kung magiging aswang na dahil mukhang mabait naman itong matanda. Kaarawan ng kanyang lolo noon kaya may handaan at inuman sa bahay nito. Nakatapat lang nila. Abala ang kanyang ina na tumulong sa mga ito sa pagluluto. Samantalang siya ay walang ibang naisip kundi ang pumunta sa bahay ng matanda. Alam niya na hindi siya mapapansin ng mga ito dahil abala sa kasiyahan. Kinuha ay yung pagkakataon ni Piping upang makasibat papunta sa bahay ng matandang si Lolo Wale. Ikatlong kanto ay bahay na nito sa dulo. Wala siyang pakialam kung may makakita sa kanya. Dapit hapon na at bawat bahay na kanyang madadaanan ay may tao na dahil nakauwi na ang mga ito mula sa kani-kanilang bukirin. Pagdating niya sa harap ng bahay ng matanda ay sumilip na muna siya. Bahay lang yata nito ang wala pang liwanag ng lampara kaya inakala niyang hindi pa ito nauwi. Balak niyang silipin ulit ang koleksyon nitong mga ulo ng hayop at ang pinakagusto niya doon ay ang ulo ng kalabaw. Hindi siya nagkakamali. Kasing sukat ng ulo at sungay nito ang alagang kalabaw na kanilang sinakyan upang makatawid sa tubig baha. Nang makitang tila walang gumagalaw sa loob, ay maingat at dahan-dahang pumasok siya sa bakuran ni Lolo Wale. Doon lang niya napansin nang makapasok na siya na may maliit na liwanag pala ng kandila ang nasa altar ng matanda. At naroon din ito at nakaluhod. Napansin niya doon ang ulo ng asong pinatuyo at ginawang display sa dingding. Nasa gitna iyon ng altar. Kulay itim na ulo ng aso. Doon lang din niya napansin na kulay itim ang ginagamit na kandila. Malinaw niya iyong makikita mula sa berha kung saan ay may takip na sako, ngunit may maliliit na butas. Patuloy lang sa pagdasal ang matanda, kaya nanatili siyang nakamasid dito. Hanggang sa nagulat na lamang siya nang ang matandang si Lolo Wale ay biglang naging itim na usok. Kitang-kita niya ang usok na papasok sa bunganga ng aso. Napanganga siya nang makitang ang kaninang ulo lang ay nagkaroon ng katawan. Lumundag ito sa sahig at doon na tuluyang lumaki. Doble ang laki kaysa sa normal na aso. At ang mga mata nito ay nagbabaga. Habang tila isang pusa na inaamoy-amoy ang paligid na tila ba ramdam nito ang kanyang presensya. Tsaka lang niya naisipang tumakbo at alam niyang naramdaman ng nilalang ang kanyang mga yabak. Rinig niya mula sa kalayuan ng kalabog ng tumalon ito sa sahig na kawayan. Naisipan niya niyang sumigaw dahil sa takot na baka maabutan siya nito. Sakto ring nakasalubong niya ang ama at kuya niya. Bit-bit na mga ito ang flashlight at itak. "Itay kuya, hinabol ako ng aswang. Hinahabol ako ni Lolo Wale," sigaw niya. At nang malapit na siya sa mga ito ay tumigil na siya sa pagtakbo. Ngunit nilapitan siya ng kanyang tatay at piningkot ang tenga ng pinong-pino. "Aray ko po tay, masakit po," reklamo niya sabay himas ng kanyang tenga. Hinimas niya ito nang maramdaman na tila mainit at hindi naalis ang hapde. "Nasugatan yata," reklamo pa niya. "Yan ang bagay sa'yo. Ano na namang naisip mo at nais mo pa yatang ipakaya ng sarili mo sa aswang?" Galit na tanong ng kanyang ama. "Hindi naman po. Tsaka mabait sa akin si Lolo Wale. Talagang natakot lang ako nung bigla siyang naging itim na aso at nagbabaga ang mga mata. Nakakatakot pala ang aswang kahit pa sabihin na mabait sila," litanya niya. Muli siyang binatukan ng ama.
Nagalit ito nang sabihin niya ng mabait ito. Saan ka nakakakita ng mabait na aswang? Ikaw talagang piping. Kahit kailan talagang sakit mo sa ulo. Reklamo ng kanyang ama. Hindi na siya naimik pa. Habang naglalakad sila at nasa gitna siya ay panay rin ang lingon niya. Natatakot pa rin siya na baka nakasunod sa kanya ang asong itim na aswang. Ngunit wala na ito. Hanggang sa marating na nila ang kanilang bahay. Doon ka na dumiretso sa bahay nila lolo mo, Pipeng. Maghahapunan na tayo. Huwag ka nang lumabas pa kung ayaw mong malapan ng aswang. Kuha mo. Bili ng kanyang ama. Napatango lang siya. Hanggang sa magbinata siya ay dala niya ang ugaling pasaway. Ngunit nagbago naman iyon nang magkaroon siya ng nobya. Lahat ng bisyo niya ay nawala nang tinamaan siya ng pana ni Cupido. At ngayon ay isa na siyang lolo na tagapag-alaga ng kanyang mga apo. At ang tanging libangan na lamang ay ang pakikinig ng mga istorya ng kababalagan o kwentong aswang man, kagaya sa channel na ito. At masaya siya na kahit papaano ay naibahagi niya ang kanyang karanasan noong kanyang kabataan. Sabi pa niya, huwag gawing santo ang sarili. Magpakatotoo at natural lang na lahat ay sa panahon ng kabataan nila ay minsan naging tanga. Hindi rin daw kasi matututo kung hindi nakakagawa ng kalokohan. Ang mali mo ang magtuturo sa iyo para maging isa kang matatag at maprinsipyong tao. At higit sa lahat, marunong ka nang magtimpla ng sarili mong kape. Alright. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Ingat mga kaswang. At huwag kalimutan palaging magkape. Alright.